Uy! Uy! Gusto man! Uy! Uy! Nagsunod ako bay. Sirik eh! Nakulit ka ba? Nagsunod? Oh! Uy! Saan ba? Okay lagi! Nalagit ka bay? No! Wag mong ginugol. Sino ba ba? Wala kayo ginugol na. Ay, sino ba siya? Makarupas na kita eh! Third chicken honey. Buang. Yeah! Yung kilan ko na be! Buwan. Buwan ni siya nga lugo ng... Uy! Bay. Uy! Uy. Isipot. Sirik eh! Buwan, nabyan ko na ako. Gahay. Gahay. Ay, ambot atong anong gahay to. Ay, sinawan. Yung motor bay. Ay, naka... Kuhan man o. Bagong ligo ni. Ay, ko! Grabe. Ang motor. Bay. Bagong ligo. Uy! driver. Uy! Ang gahit lagi ka! Sakit yung lubot. Uy, ang sam din ang lubot. Ito yung ibuhat ay. Alay! Ako yung ibuhat ako. Lah, unsa naman oy. Bro, magyupi! Uy, kabantay mo karong katungkuan ba? Katong usok kang nabulak kita ka puti. Lagi. Katong nudnod ra nimo mo puti na ka. Nadi ay! Mo to ba to dapitang. Mga man siguro sa basakan, ana. Puti ko kayo. Katong nakay ko. Ako gani! Ay kas nga. Nay negro mi adto sa kuan ngipag na nga bulak ba pagpaghid lagi ah. Uli ang negro gahilak. Inani ka! Hilak man. Kumakan puti! Ha, oh. Kabantay mo atong bulak nga pampaputi. Katong kuan ba murag gabi-gabi nga. Kabantay ko na bay. Ah, kan kabantay na. Nandyan! Right? Alag na, mahalon na ba kayo na? Subayin din na kanta. Ipos na sa online kala atong atong na. Mga flowers! Sus! Ako dyan yung ampingan ni akong bulak kay... Sus! Makapaputi ni gabi. Somewhere over the rainbow, fly the sky. Mahal kayo ni akong flower. Ala! Si Jan! Saan na yung gibuhat? Dira, murag nagkunkuhan na siyang bulak oh. Ano yung ingon mga bulak? Oh, kala bay. Yan, duta ng bulak. Uy, kawato na ito ng gabi ba? May pa. Bakit ito si Jan? Tawag sa nato. Tawag si Jan. Tawag si Jan. Hoy, Jan! Uy! Nalagi mo! Ano tawa lagi mo? Puti yan mo eh. Kiligi ka ron. Secret! Kabalo, biya kahamoy. Wata kabalo sa online ron. Gumika dyan din ninyo. Kubaga ng tutoy ay. Kami ko sa inland. Kahinom mo. Atong gi-clear ko ninyo. Mayra o. Saman to. Mayra oh. Mayra o. Mayra. Ka to o. Mutoy mo ni resulta. Dahil pag man gi-clear pa yun ninyo. Naku, kasakit yung tutoy. Baliya ta. Ay, hala! Maria, bantu! Wala, nagkikita yung mga kay Gaw. Ang isa kay Gurot, ang isa kay wala. Ako mo po di ay. Oh, ako. Ano naman di ay? Ano naman? O di patas na. Oh, kisagak na natin. O ano, magsukusukom ka, patas na. Patas na. Time pa, di. Murag igutom sa mo. Ay, salamat. Relasyon. Ba kaya ako? Bahin-bahin na lang na ninyo kay wala na ilain. Alis mo dito. Sulsa mo. Ulon, dutag mga bulak mo oy. Lagi mga imported kay ni ang bulak ay. Ano yung Lamborghini ah? Oh. What? Lamborghini. Lamborghini. Tanong. Mudagan po na eh. Dili. Sayang kayo, itanong ni ba? Lamborghini nga. Ayun to niyo napilati ako ang mahal kay nga bulak. Clear biya kay na. Unsa pa ni nga bulak? Wala pa ko kakuan ana. Wala pa ko kakuan. Oh, lang tawa. Tawa. Puti kay ka no. Kini ang gigamit no? Sek, nakikita na ba tayo mo ganina? Nakik mo no? Naningid mo no? Sige, nga ra. Ha? Dara sa ka. Ay, dali sagod.
Alisa ba? Hello? Kawaton to na to. Sige. Nig kagabi. Yan ang yung kanduhan. Pero, wala, gapon ka tayo. Gapon ka. Yan. Madto sa mi dire. Sige, ikaw na. Ay, mura din ka ni Dere. Mura dito. Nanta mismo bulak ko, nanindot yung bulak gud. Lagi. Magaling kang kupal ka. Pagto na mo dre na. Sige, bye. Sige. Madto na mi dire. Madto na dire. Bye dyan. Okay. Balik mo, ha? Oo. Taon sa kan. Wait. Ko ano lang, di na to nakuha itong gabi eh. Atong ikong diretso ba? Ay, basta, mayroon po. Bayro. May tanda, may pagkaroon. Karong lang. Magsaka niya. Magsaka niya. Surutang saka na. Yan, saka na. Kawato na to. Ay, bigyan nato na dayon. Yo. Abi. Oo, kay. Pampaputi ni mo kabaluan eh. Oo, si Jan ba? Gani nang ganun. Uni nang Jan, puti si Jan. Naon ni sa pag-apply oh. Sige daw, ito daw. Puti na jud ko. Gay daw ko. Ay, yo. Mo nang like, pampaputi ni. Awa. Naon sa pag-apply. Siya. Then ugma, puti nakana. Effective kayo na tanawa. O, di ba yung puti? Oo. Ayaw, nitik. Tala yung may ipik ay. Ano? Ano? Tada! Ano sa mga nauni mo? Ano sa mga? Pula-pula man na. Di puti gani ko, niya pula. Di ka mo to. Pagkarong ba na may sami? Ito yung sami. Oh, sige, tanawa. Atong kaan, labay ka. Bukan na. Ang suwa na to si Jan, bukbukan to na to, nagbinuwa to. Dala, naku, ikaw na. Kung ito yung bunak. Run. Wala kong ulak. Gikuha dito nila ba? Wa naman diri gikuha dito nila ba? Wa jud sila ba? Wa jud kay pili dito pampaputi ba? Ha! Bravo, kabalo sa jud ko. What sila? Gabaan sila. Mayra nila. Basta ikaw, safety ka. Saan naman taon ka doon? Ang kata niyang ibuhat ako. Ano? Lights, camera, action. Manang manggut ko kayo nga naalagi mo. So dili sa na mo kuan ba? Naalagi, balik, naalagi. Yo! Ayan guys, kami po ay nagbabalik sa inyong harapan at wala sa inyong likuran. At ngayon po ay mag-shoutout po kami sa aming mga supporters. Lalo na dyan ang aking mga favorite social work department. Okay, dyan po si Redfall Vicoy Arroyo, Laika Sheen, MG Makalisang, Sir Roland Salaan, SW Department, Tubod College Family, also Kimi Community Vlogs, meron po siyang vlogs. At saka po, isi-shoutout po natin ng Bistar family from Manila, Roneto Bistar, Princess Janet Albano Bistar, Princess Albano Bistar, and also Harold Albano Bistar. And also for the Kulambugan family, Bistar family in Kulambugan, Juanita Bistar, Jennifer Bistar,
Joanna, Jahara, Gmar Bistar, and also Uncle Limar, shout out po sa iyo. And Roy Bistar, Annalisa Malpong Bistar, Roy Jr., and Angel Bistar. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang suporta po sa amin. Maraming salamat po. And a big shout out po kay Ma'am Vibs Pitiilan, kang Angelo Malinaw o kang Dia Balagtas and kang Jupiter Alguso. And also shout out po sa akong mga cousins dira sa Davao nga silang Dexter Dispo Jr., Grace Elizabeth Garbo, and kang Sigrid Smile Garbo. And sa mga Garbo family dira. Og shoutout po ni Rumbek Ligan, ni Remark Soner, ni John Ray Abduhan, og shoutout ni Maylabs. Og shoutout po day kay Lindsay Miia og sa akong happy pildra nga si Ramjane og si Ate Maying. Yan lang po, at sa lahat po na hindi pa po nakakilala sa amin, kami po pala ang Landminers! Ayan, huwag niyo yung kalimutan i-subscribe aming YouTube channel, i-like and comment below and click the notification bell button upang updated po kayo sa lahat naming mga videos. Ayan, maraming salamat po. Stay at home. At sa lahat po na nagbe-birthday ngayon, Happy birthday. i-grade po namin kayo ng Happy Birthday to you! Happy birthday po. Happy birthday po, ni Kam. Salamat!